Maakyat na yung unggoy. Maakyat yung unggoy ba? Ratatatat. Masyado na mataas, ay! Bruha! Ako muna tayo dito sa siya. O, ito sa mga eh. Gusto kong mawak ito. Pero dito sa dagat. Tinani-nani-nani, ta-da-da-da-da-da, ta-da-da-da-da-da. Ayan, bababa na yung unggoy. Nakaakyat na yung... Ay! Hindi pwede mo boss. Bangan-bangan ka. Okay, makikita. Kamay ni boss. Kamay na. Pero kung wala, okay na. Ito man din ang inakyata natin dati at inilay. Ha? Ito ang inakyata natin dati. Ah, mauna. Ayaw, talagang